Dito eh. Sampai angin na. Gilo. Ano kayo? Oh. Talaga nga ako. Sige lang mo. Ay, thank you. Ay, shit. Ano nga ba i-atras mo pa na lang? Pagkita ang camera natin. Siguro tak na rin din. Ano ba ito si Jumat? Oh, ano. Ay, naku, nababaan na rin natin. Yeah, tingnan mo yung kalsada. Hirap pag ganito talaga. Pag malakas ang ulan, talagang pinapadiretso nila hanggang doon sa pinakadulo-dulo. Tapos nakita ko pa yung pagkain, parang nagutom tuloy ako. Ba? Parang kakain muna yata ako, alas 12 na eh. 12 na. Ay naku, malakas ang ulan, malakas ang hangin. Ay naku, sayang, kakain sana ako eh. Sayang, malapit pa naman ako sa kakain. City High man, no? City High. Sige.